Good day everyone. This is Dr. Mike and welcome to another episode dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. Kumusta po mga viewers, followers and subscribers? Here we go again para sa isang discussion na naman tungkol sa paborito nating isda. Ito ang galunggong or tinatawag sa English na mackerel scad. But anyway, sino po ba sa inyo ang mahilig sa galunggong? Isang isdang pangmalakasan. Yan po ang sinasabi ng mga karamihan sa ating mga viewers, sa ating mga mothers out there na laging nanonood sa atin. Besides sa bangus, besides sa tilapia, ito rin po ay isa sa pinaka-common na isda na ating binibili sa market, di ba? At minsan binibili natin, hindi natin alam kung ano ang health benefits nito at yung potential risk. Yun ang i-discuss natin. How this galunggong kinakonsider nilang super food fish for our optimal health and well-being. Yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw. Kung kayo po ay may mga katanungan, please write your comments, write your question on the chat box at sa mga kababayan natin na nag -re request ng topic na ito, ito na po ang sagot sa inyo mga katanungan sa atin. Kung safe bang kainin ang galunggong? So umpisahan natin ito sa question na ito. Kung safe ba kainin ang galunggong? Kasi maraming nagsasabi, Dok, safe po ba yan? Kasi minsan nabalitaan namin may nilalagay po dyan. Totoo ba yun? Para ma preserve sila or baka po naman masama ang uh, pagkain ng galunggong lahat naman po ng mga iba't ibang klase pagkain di ba pag sobra minsan nakakasama sa kalusugan or depende po kung saan kinuha hinuli ang mga isda lalo na po kung contaminated yung water or may mga sakit doon sa lugar na yon na maaring uh, nakakain ng isda at tapos kung tayo po ang end user nito kung tayo ang kakain nito maaring magkasakit din po tayo But anyway, overall, tignan natin kung ano ang mga health benefits ng galunggong. So, umpisahan po natin mga kababayan. Tandaan po ang galunggong, isa sa mga popular fish sa mga kababayan nating Pilipino and it's often grilled, oh, ayan, fried, usually fried po ang niluluto dyan, di ba? At minsan used in various dish dishes, kagaya po ng sinigang, paksiw, uh, at minsan, uh, marami pang pa ibang luto ginataan, di ba? Kayo po, ano ba ang pinaka-favorite niyong luto sa galunggong? Di ba? Ang, sa akin po kasi gusto ko yung prito tapos nilalagyan ng talong, nilalagyan ng konting bagoong or suka, di ba? Ang sarap-sarap nun. O, kayo po, ano po ba ang favorite ninyong luto? Or minsan ginagawa din palang tinapa ang galunggong. So, ayan. So, Kilalang kilala ang galunggong because napaka-affordable po ng presyo nito, hindi siya kamahalan, at marami po abundant in availability. And delicious yung kanyang lasa. At minsan ginagawa din po yan, di ba? Nilalagay sa palabok, nilalagay din po yan sa Shanghai, at kung ano-ano man po ang ginagamit sa galunggong. So ayan. At syempre, nakilala ang galunggong sa mga several health benefits nito. Kagaya po ng mataas na protina. It is a good source of protein. Para po essential yan para sa ating muscle growth, repair, and maintenance. We all know that protein can also help us in the production of mga enzymes, hormones, and antibodies sa ating katawan. So, ayan ang isa sa mga taglay na benepisyo ng pagkain natin ng galunggong. Mataas ang protein. At alam nyo rin po ba na mataas din po ang galunggong sa so omega-3 fatty acid? Ang galunggong po, ayan, nakikita nyo sa screen, meron siyang mataas na taglay ng uh, amino acid or yung tinatag na omega-3. Kasama na po dyan yung uh, tinatawag na EPA or DHA. Lagi nyo pong nariridig yan sa mga patalastas. These fatty acids are known to support yung ating heart health sa puso natin. I-reduce yung inflammation, pamamaga, uh, like kagaya po ng arthritis, kagaya po ng mga chronic diseases, diabetes, and so on. Uh, at mag-improve din po ang brain function natin. So sa pagkain natin ng galunggong dahil nga mataas sa omega-3 fatty acid ang galunggong. Next one, ang galunggong po, maganda rin po ang uh, source nito, good source po siya ng <coughs> essential vitamins and minerals. Meron po siyang taglay na vitamin B12, vitamin D, meron din po siyang calcium, phosphorus, selenium. Di ba ang dami ng vitamins nito, mga viewers? Sa vitamin B12 po, importante yan sa nerve function, sa mga nangangalay ang kamay, yung para kinukuryente at minsan nawawalan ng sensation, nag-numb, walang ng pakiramdam. Maganda po ang uh, ang vitamin B12 at makukuha na ng vitamin B12 sa pagkain natin ng galunggong. Isa lang pong example yan. Okay, isa rin po, importante rin po for the formation of red blood cells, ang vitamin B12. Kasama na rin po dyan ang vitamin D aids in calcium absorption para po maging malakas ang ating mga buto. Calcium and phosphorus are essential for bone health while selenium acts as an antioxidant and support the immune system. So, dami, di ba? May mataas na protein. Kasama na rin po itong maraming vitamins na taglay sa pagkain natin ng galunggong. At ang galunggong din ay mababa ang fat content na ito. Relatively low in fat, particularly the saturated fat. This is a healthier choice compared to fatty meats. O yan, kung ayaw mo pong kumain ng mantikang pagkain, maaring ito po ang alternative ninyo sa mga, mga, mahilig kumain ng isda. It is also a good option for individuals watching their fat intake and trying to manage their weight. O, kung kayo po ay nagbabawas ng timbang at gusto nyo pong maging uh, healthy, health conscious, at hindi na dalagdagan ang ating taba sa ating katawan, galunggong is good. Next one, It's a good source of iron. O, oh, ayan. Alam nyo naman po ang iron kung para saan, di ba? It is a good, uh, uh, ano para sa production ng red blood cells natin. napaka po ng iron uh, and uh, the transportation of oxygen through the body. So, including the in our diet can help prevent yung pong tinatawag na iron deficiency anemia. Sa mga kulang po ng iron, yung mababa ang hemoglobin sa inyo. Okay, yung pong mga laging nagpupuyat sa inyo na nagiging anemic. So, kumain lamang po tayo ng galunggong. Kasi minsan yung iba, anemic tapos ay blood, so hindi sila pwedeng kumain ng meat. So, ang pwedeng alternative option is galunggong. Next one, ay napabilis ang ating slide. Okay, aside po dito sa iron na ito, ito po yung nutritional values of galunggong per 100 grams. Mapapansin niyo po dito, mayroon po siyang taglay na calories, 197, protein, 20.8 grams, fat, 12.8, carbohydrates, wala, zero, fiber, 0, calcium, 32, iron, 1.7, vitamin B12, 1.9, omega-3, meron po siyang 0.5 grams. So nakikita niyo po dito ang mga taglay na nutrients and vitamins ng pagkain natin ng galunggong. So moving on, galunggong is a healthy and nutritious food. So alam niya natin yan, na-discuss na po natin. And it can provide numerous health benefits when consumed as part of our balanced diet. Kaso nga lang po, mga viewers, kahit po kumain tayo ng galunggong, it is important then that there are some risk associated po sa pagkain natin ng isda. Tandaan niyo po, dahil galing yan sa tubig, So, hindi natin alam. Minsan, kung saan po, kung safe ba yung pinanggalingan yan. Baka po polluted yan. Baka po mayroong problema doon sa tubig kung saan hinango yan. Kaya po, kung viewers natin, laging paalala natin, yung mga basurang tinatapon natin, minsan pag bumabaha 'di ba bumabalik din 'yan o nagkakabara-bara yung mga ano estero mga kanal and so on at paari pong mga puntayan sa tubig kung saan nandyan yung mga isda at nakakain natin yung mga isda guys so again kung ganun po ang nangyayari uh, nakakain din po natin yung mga basura na natatapon natin sa mga bodies of water which we don't like 'di ba Okay, moving on sa ating discussion mga viewers. So, here are the possible uh, risk, uh, mga potential risk sa pagkain natin ng galunggong. Maari po kasi contaminated yung water at makain po ng isda at magkaroon po sila ng tinatawag na mercury content. Ang mercury po, it's a heavy metal that can be harmful to human health, especially doon po sa mga pregnant women or mga nursing mothers, and young children. Because high level of mercury, magkaroon po ng problema sa ating nervous system at saka sa ating brain development. So, ingat po tayo mga viewers. <clears throat> Maari din po magkaroon ng allergies yung po mga kakain ng galunggong because some individuals may po silang allergic reaction sa mga isda. And these can range from mild symptoms like hives, yan pamamantal, Okay, pangangate ng balat at severe reaction like difficulty sa paghinga or maaari po magkaroon ng severe allergy o yung tinatawag na anaphylaxis. <coughs> Excuse me. Moving on, maaari din po magkaroon ng parasitic infection. It is important to ensure that kalunggong is cooked thoroughly or properly para po mamatay yung any potential parasite and reduce the risk of infection. So, yan po ang mga mga dahilan na maaring uh, maging risk at risk po yung mga kakain ng galunggong lalo na po kung hindi safe ang lugar na pinagmulan nito. So, bottom line, we need to cook properly lalo na po kung uh, infection, sa so parasitic infections ang ikinoconsider natin. Okay, to minimize this risk, it is recommended to consume galunggong and other fish as part of a varied A balanced diet and follow proper cooking and handling practice. If you have specific health concern or dietary restrictions, it's always a good idea na mag-consult po tayo sa ating mga healthcare professional and registered dietitian for personal advice. Okay, so with that, maraming maraming salamat po mga viewers. Sana may naintindihan na naman kayo, may natutunan naman kayong bago tungkol sa pagkain natin ng galunggong is the pamalakasan. At sa mga kababayan natin, tandaan nyo po, there are good and some potential risks sa pagkain natin ng galunggong. Hindi lamang po sa galunggong, sa maraming bagay. So dapat eat in moderation tayo lagi at alamin natin yung mga suki natin kung talagang safe ba ang pinagkukuhanan ng mga produkto na ating kakainin. Bumili lang tayo doon sa mga mapagkakatiwalaan natin, mga vendors. Otherwise, at risk po lagi yung health natin. Or parami naman po din yung mga uh, certified na mga accrediting bodies ng mga palengke po natin. Di ba? Meron po mga silyan na safe, kinuha, safe din po ang pinanggalingan ng mga produkto na yan. Okay? So again, mga viewers, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood sa different parts ng mundo. Thank you so much. Don't forget, Ayan, alam niyo na ang gagawin ninyo. Nasa uh, YouTube tayo, Wednesday, Friday, Sunday. Kung hindi ka pa subscriber, please do subscribe. Please do like kung meron kayo natutunan dito. And share na rin para po meron matutunan yung ibang mga friends natin, uh, kababayan natin tungkol sa kalunggong, tungkol sa health. 9.30 po, live tayo lagi. Kung kayo po ay may mga episode na gustong i-discuss natin, please let us know, okay? Gawa natin ng episode yan. At kung na-miss mo naman yung mga previous episode, pwede nyo pong marami na po yun, almost 600 plus na. Kung uh, wala kang YouTube, meron din tayong Facebook, may mga replays tayo dyan, Tuesday, Thursday, Saturday, 9.30 po ng gabi. Okay? So with that, maraming maraming salamat po mga viewers. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na live episode natin. Stay healthy, stay happy, and be nice. To all. So, tandaan nyo, pagkain natin ng tamat, pagkain natin ng wasto para po panatiliin natin malusog ang ating katawan. Okay? So, again, have a great evening everyone. Bye!